Napatunayan ng isang grupo ng mga kababaihan ang kasabihang "We rise by lifting others." Ang Victorious Girls Power ay isang non-government organization o NGO na naglilibot sa iba't ibang bahagi ng bansa upang tumulong sa mga kababayan nating kapuspalad. Kahit bagong tatag pa lamang ang grupo, aabot na agad ng 5,000 ang mga volunteers nito nationwide at mayroon pang 6,000 pending na application. And to know more about this, makakasama natin ang live si Miss Mary Ann Faustino Victory, ang founder ng Victorious Girls Power. Good morning, ma'am. Yes, good morning. So, paano po ba nagsimula itong Victorious Girls Power? Actually, I'm from another group na naging admin ako, then I resign. And I think na kailangan kong bumuo ng sarili kong grupo. So, last month, nagbuo nga ako ng isang grupo na Victorious Girls Power. Is para sa layunin ng puso rin namin, ng aking asawa. Ito naman ay ano yung pinaka naging inspirasyon na yung parang ito na yung moment na hinihintay nyo na kailangan ko na talagang mag-start ang ng buhay ganitong ko, NGO? ang naging inspirasyon ko itself. Why? Galing ako sa hirap. Ramdam ko yung mga kababaihan na walang masasandalan, walang makakapitan, walang bisig na sasalo sa kanila. Na kahit anong gusto nila na mabago ang buhay nila, kasi sometimes tayo, kahit gusto natin mabago ang buhay natin, kailanganin natin ng bisig para magawa yun, makamit yung goal mo. And we are open arms, I'm open arms to them na ito bisig ko, kunin mo, tutulungan kita. How old were you nung na-realize mo you're into social work? Siguro bata pa lang ako, kasi kahit galing ako sa hirap, halimbawa ako, may piso ako, bibigay ko yung 50 cents. Akin yung 50 cents. Tutulungan ko siya in small o malaking bagay, tutulungan ko siya. Yung may tumawid lang ng kalye na tutulungan mo. It's a form of charity. Kaya matagal na siguro. Yun na kasi yung naturalesa ko. And then, understand, naglilibot-libot kayo na sa iba-ibang parts ng Philippines. Ilang mga provinces na binapuntan nyo, saan-saan ito? Ang pinaka-ano ko dito is dito sa Central Luzon, sa Mangaldan, tsaka dito sa Dagupan, Nueva Ecija, iba-iba na iba-iba na. Ano yung isang na-realize nyo while traveling and meeting these kinds of people? Yes. Ano yung... siguro ang na-realize ko, ang realidad ng buhay. Na ang pagtulong mo, hindi sa lapit o layo, kung willing ka talagang tumulong, kahit saan lugar pa yan, saang sulok-sulukan pa yan, kung di makakapunta sa'yo, ikaw ang pumunta. Ikaw ang pumunta. Malayo man o malapit, ang pagtulong ay pwede natin gawin. Ano yung pinaka naging memorable na experience mo sa pagtulong nga sa mga kapwa? Yung may tinulungan kami actually na isa siyang member na nag-post siya dati sa group, na ang sinabi niya is, kailangan tulong ng mag-ama ko. Naglibot yung mag-ama dito para mapagamot yung anak at makapaghanap ng trabaho, din natulog sila sa simbahan. Ang ginawa namin, hinanap namin yung tatay mismo. Tapos ibinalik namin doon sa asawa niya. Sa Bulacan to nangyari. And then, sinagot ko yung rent nila, nagbinanapan ko sila ng bahay. Sinagot ko yung rent nila that time, binigyan ko sila ng pangkabuhayan, and then ipinasok namin sa work yung lalaki, yung tatay. And this is all coming from your own pocket? Yeah, on my own pocket. Yeah, marami nga nagtataka, bakit ganun daw? Actually, sabi na galing sa politiko or hindi po. Galing sa pocket po namin, meron kami small business na, kumbaga, doon namin kinukuha lahat. Bukod naman sa pagiging babae, no? Ano pang mahalagang character ng isang tao na dapat taglay ng mga gusto pang sumali sa inyong grupo? Open-minded ka. Malaki ang puso mo. At the same time, hindi ka basher. Kasi ang sa akin maraming nagpo-post sa group kong nangangailangan. Ngayon, kung ibabash mo sila, hindi ka karapat-dapat doon. Kasi yun na lang ang way ngayon kasi ng mga kababaihan, lalo na ang mga maliliit, is kailangan nila ng isang grupo na kung saan doon, mau-open nila ang lahat. Ngayon, kung sa kahirapan ng buhay niya, ibabash mo siya, kick ka na agad at hindi ka na namin agad i-accept sa group. Do you ever encounter mga bogus lang na nanghihingi ng tulong? Yes. Lalo na yes, online, no? Yeah, true. Meron, Can you meron. share some experience? Yes. Actually, that time, I came from Thailand. Natira kasi kami doon.
May tinulungan ako sa isang page, nakita ko, kailangan niya ng pambayad ng hospital, which cost 30K. So during my meeting, nandito ako sa Maynila, then nag-put up nga ako ng business. During my meeting, text siya ng text. So sabi ko sa husband ko, may dear, ano mo na, padalan mo na. Sabi ko gano'n sa kanya. After na padalhan, hindi ko na siya na-contact. Tatawagan ko sana para pasusundo ko, hindi ko na siya na-contact yun. Masakit yun, that part. Pero, anyway, ang kinatwiran ko sa sarili ko, kikitahin ko pa yung 30K. Right. At least hindi naman ako nag-invest sa'yo, nag-invest ako sa heaven. Alright, that's so Yeah. nice of you. Any last words sa ating mga viewers, lalo na yung mga interested na sumali sa inyong grupo? You can join us at Victorious Girls Power po. Doon po ay mararanasan nyo ang pagkalingap ng isang inay. Doon nyo po mararanasan ang pagyakap ng isang inay, Mary Ann. At isa pa po, wag isang salita lang po ang iiwan ko po sa inyo. Pag tayo po ay namatay, hindi tatanungin ng Panginoon kung magkano ang laman ng bankbook mo. Hindi tatanungin ng Panginoon kung ano ang mga napundar mo, invest mo, etc., etc. Isa lang itatanong naman niya sa atin. Ano ang ginawa mo sa buhay na pinahiram ko sa'yo? At least when my time comes, I will face the Lord and salute. Mission accomplished, Lord God. Yun po ang katwiran ko sa buhay ko. And magpagpakatatag kayo at sapagkat lahat po tayo may pag-asa sa buhay. Yun lang po. Very well said. Maraming salamat, Miss Mary Ann Faustino Victory. Tuloy-tuloy lang ang balitaan dito sa CLTV 36. Ito ang Mornings at Central Luzon.